Hello guys! Welcome back for another reaction video for today dito sa channel ko, Bads Andy! Kung natatandaan nyo guys, no, nagkumuha tayo ng reaction video for Mr. Gary B, Pure Energy Gary B, sa kanta niya na Take Me Out of the Dark, Light and Raw, which is yung kantang na yun is a Christian song, a worship song, and inspirational song yung kanta na yun. No? Since COVID outbreak pa at nasa million plus na yung affected dito sa atin, sa Pilipinas. That's why gagawa ulit tayo ng another reaction video. This time for Miss Regine Velasquez. No? This video is a performance ni Miss Regine Velasquez sa ASAP natin to. No? Regine and Villancico Vocal Ensembles Heartwarming Heal Our Land rendition sa ASAP natin to. So, Heal Our Land. No? Yung Heal Our Land is a original song by Miss Jamie Rivera, no? So, alam naman po natin. Without further ado guys, let's do this. Let's start. Nasa bahay lang si Regine, no? Si Miss Regine. Wala naman siya sa ASAP stage. Yeah, I guess nasa bahay lang siya, no? Kasi nga, COVID time. So, bawal pa yung interactions with other people. Okay, let's proceed. Panood natin kay Mr. Gary B, no, yung I will heal their land, diba? Nandun din sa ni Gary B. Mga niya, mga verse niya, quote na pinakita doon. Let's continue. No, parang anghel. Nakakalungkot nangyayari sa atin. Gawa nga ng COVID, no? Ang daming nawalan ng trabaho, ang daming mga nawalan sa serbisyo, ang daming changes, no? Yung nangyayari sa atin. At daming naghirap at nagsuffer dahil sa COVID. So, tamang-tama itong kanta na to. Heal Our Land. No? Dasal para sa Diyos. No? It's something. Even mga frontliners, no, affected talaga, sobrang sila din talaga yung na rito, talagang nabuburo, kumbaga parang bugbog na yung mga frontliners natin, like yung mga nurses and doctors, no, yan. Lahat ng frontliners, no. Wall niya, no, Miss Regine Velasquez nito, bricks wall na color white. Nag-matching siya sa suot ni Miss Regine Velasquez. Nagmukha siya lalong parang angel. No? Lalo pat angelic voice siya. Nice. Ito na yung Villancico. Tama? Villancico vocal ensembles. No? Let's proceed. Oh. See, itong result na ito. Itong ginawa nila. Ang ganda. Just wow. Nakapangilabot guys. Ang ganda ng mga boses nila. Parang mga anghel talaga. Galing. Ang taas nun, Miss Regine. Wow. Ulitin nga natin. Ang ganda ng boses niya, tas ang ganda guys. Ulitin natin. Ha? Oh, ang taas. Ulitin nga natin. Ang taas, isa ba? Ulitin natin, no? Ang taas ng patapos ng Miss Reg. Oh. Songbird talaga. Miss Reg.
Yes, dear Lord, heal our broken land. Heal those who are affected, no? Nagsasuffer sa COVID-19. 80,000 impressions later. Sa mga panahon ganito, mga buds, no? Sarap lang makinig sa mga ganitong kanta ng mga worship song, Christian songs like this na ang rendition ng Heal Our Land. Talagang napakaganda at nabigyan po ng justice ni Miss Reg, no? Well, bakit naman hindi, no? Songbird yan. At lalo pa inspirational song at alay ito sa mga lahat ng mga nagsasakripisyo sa COVID-19 at lahat ng mga affected sa COVID-19. And most especially, no, alay ito sa Lord God, no? Bilang dasal din ito. Yun nga, Heal Our Land, dear Lord God, no? Yung kanta na to, it's dedicated si Miss Red sa pagkanta. Talaga, ang ganda. Even the Villan 5 vocals, gusto ko silang i-comment and i-congratulate na for making this possible despite of COVID-19 at hindi po tayo nakakapag-interact sa isa't isa at yun nga, nagawa niyo possible. Ang ganda-ganda po ng kinalabasan mga buds. Nice. Just like yung performance ni Mr. Gary B na Take Me Out of the Dark, talagang yung mga kantang ganoon, mga Christian song at mga worship song na patungkol sa Panginoon at kailangan po talaga natin i-spread. Siyempre ayaw lang din natin maging emotional kaya nagpigil tayo ng emosyon, no? Well, ayaw ko lang matulad nung sa reaction ko kay Mr. Garby na talagang dalang-dala ako at naiyak talaga. Nakuha ko pang naiyak. And yeah, I'm proud of myself at nakontrol ko yung sarili ko, no? I'm so proud of myself. Ang galing ko talaga, Andy Boy. But anyway, guys, bago natin tapusin tong video na to, I just want to say na continue praying to the Lord na paghilumin niya itong Pilipinas. Hindi lang itong Pilipinas, itong buong mundo. Sana gumaling na yung lahat ng may sakit ng COVID-19 at lahat ng mga affected. Sana maging back to normal na, no, at mawala na talagang tuluyan yung COVID-19. Hopefully na maging effective yung mga vaccine. Ingat po kayo lagi at lalo pat million plus na nga po itong COVID-19, no, na naging cases natin dito sa Pilipinas. Wear lagi yung face mask, face shield na pag lumalabas tayo at huwag po tayo lumabas na rin po kung hindi rin naman po essential o importante yung gagawin natin sa labas, no? And yun lamang po. If you like this video mga buds, just click the thumbs up and subscribe to my channel. Paki-click na rin po yung notification bell dyan sa baba po para po updated kayo sa mga upcoming videos natin. And comment down below guys. Feel free sa mga request na gawa natin na reaction video. See you guys next video. Bye!